Hello po mga kaibigan. Sana po kayo ay nasa mabuting kalagayan. At welcome po sa aking tutorial ng index and match function ng Excel. Kung hindi nyo po napapanood yung aking previous tutorial on VLOOKUP, nilalagay ko po siya sa isang link sa description. Pwede nyo na po i-review para maintindihan mas lalo ang tutorial na ito. So, itutuloy lang po natin yung tutorial na ito from doon sa VLOOKUP na ginawa natin ng nakaraan. So, doon sa example natin na table, meron tayong ginawang selections ng product code, description, at saka price. So, ang objective natin dito is mag-e-enter ka ng product code at ibabalik sa iyo ang description at price ayon doon sa table mo na nandito sa left side. So, kung mag-e-enter tayo ng, let's say, SS013, so ibabalik niya yung description na tissues at saka yung description na price, which is 100. So very useful po ito sa kung meron kayong maliit na tindahan or kung meron kayong inventory, gusto nyo malaman ng description ng isang product code o yung item code, at ayaw nyo naman mag-scroll down o maghanap, lalo na kung values or yung table natin ay medyo mahaba. So, gagawa lang kayo ng simpleng VLOOKUP para hanapin yung ating code at ibabalik yung ating description. Okay? Ang VLOOKUP ay very useful sa mga ganitong klaseng functionality. Pero meron din siyang limitasyon sa VLOOKUP. Kaya ino-offer ko ngayon ang isang alternative na function or functions na mas powerful kaysa sa VLOOKUP. Yun nga yung tinatawag nating index and match functions. So, ano nga ba ang index and match function? So, subukan natin gamitin ang ating or yung index and match function dito para i-simulate ang functionality ng VLOOKUP. So, since dalawa siyang function, i-breakdown natin siya pa isa-isa para mas maintindihan natin instead na biglain natin ng isang kombinasyon ng dalawang function. Okay? So, simulan natin doon sa index. So, ang index function, kung type natin dito, index, okay? Makikita nyo sa IntelliSense, babalik niya yung index function. Okay. Now, mapansin nyo, binalik ng IntelliSense dalawang klase ng index function. Mas interesado lang tayo doon sa una at hindi na natin gagawing komplikado ang tutorial na ito. At i-discuss pa yung pangalawa. So, ang kailangan lang natin yung una. So, mapapansin nyo dun sa una, ang requirements ay array, row number, at saka column number. Mapapansin nyo rin, doon sa column number, naka-bracket, so ibig sabihin, optional siya. So, ibig sabihin, pwedeng hindi na natin i-enter o ilagay doon sa formula. But in this case, gagamitin natin lahat para mas maintindihan natin yung functionality ng index. Okay, so tuloy natin. So, array. Yung array dito is yung range. Okay, yung cell range. Or in this case, yung table na meron tayo dito ng data. So, i-enter ko ngayon yung array. Pipiliin ko yung table ko, hindi kasama ang header. Okay. So, I hope alam nyo na yung shortcut para piliin yung buong table.
So, ayan, A2 to C48. And then, hinihingi yung row number. So, row number, aling row ang gusto mong ibalik? Let's say, piliin natin row number 5, for example. Okay? And then, balik natin column. Okay, comma. So, column naman ngayon na hinihingi. So, ang column is yung description. Gusto natin balik yung description, for example. So, nasa column 2 siya. So, i-enter natin column 2. Okay? So, pwede na natin isara. So, makikita natin number 2, pencils. So, mapapansin nyo, nilagay ko row 5, pero ang actual row niya ay, o physical row niya ay nasa 6. Kung matatandaan nyo, hindi natin isinama yung header, kaya yung number na ibinalik niya ay less than 1 doon sa actual number ng row. Okay? So, maging maingat lang po tayo dito. Ayan. So, nakita nyo ngayon ang trabaho ng index. Ibinabalik lang niya kung ano ang laman doon sa row at column na ini-specify mo. So, kung papalitan natin uli ang row, for example, gawin nating 10 in this case. So, alam natin na ay babalik niya ay plastic folders. Ayan. Kasi yung plastic folders nasa 11, minus 1 tayo. So, plastic folders. Okay? So, yan ang gamit ng index function. Ibinabalik lang niya kung ano ang laman ng row at column na ibinigay mo sa kanya. So, isipin nyo, ano ngayon ang gamit nitong index sa ngayon? Sa ngayon, wala pa siyang masyadong functionality kasi ikaw mismo nag-i-specify. Alam mo yung row, alam mo yung column. Gusto mo lang makuha yung laman. Okay? So, ang idea rito ng index is tandaan mo na ang requirement niya ay row at yung column at yung buong table. Okay? So, yan ang trabaho ng index. Okay? Ngayon, balik naman tayo doon sa match function. So, yung isang function. So, ang match function naman, ang requirement ay, so ito type lang natin match. Ang lookup value, ano ba yung value na hinahanap mo? Okay? So, doon sa example natin na table, let's say hinahanap natin ay product code. Okay? So, ang product code, tatype natin dito, ano ba yung lookup value? Let's say SS005. Okay? Yan ang hinahanap nating value. So, comma, and then lookup array. Yung lookup array, yung range ng cell kung saan nandoon yung hinahanap mo. In this case, nasa column ng product code. Okay? So, pipiliin lang natin yung buong column. Hindi kasama again yung header. So, napili na natin yung buong range. Comma again. Ano ngayon ang hinihingi niya susunod? Yung tinatawag na match type. Ang match type, gaano ba ka-eksakto ang kailangan mo? In this case, gagamitin lang natin lagi ay 0, which is exact match. Hindi na natin pag-uusapan dito kung ano yung less than and greater than para hindi maging komplikado yung formulas natin. So, requirement natin is always yung exact match. So, ila-type lang natin sa dulo ay 0. So, pwede na natin siya ngayong isara. Okay. So, ngayon, ibinalik niya 5. Okay. So, SS05 ay nandito. So, ibinalik niyang row. Itong binabalik niyang number ay yung row number. Since yung SS05 again is
sabi nga natin, hindi natin isinama yung header, so minus 1. Ang actual row niya is 6, so minus 1. 5 ang binabalik niya. So, kung papalitan natin ng values, let's say ng SS012, so alam natin, na ibabalik niya ay number 12. Okay. So, dito, ine-enter natin yung actual value na hinahanap mo at gusto mo malaman kung nasa ang row siya. So, yun ang trabaho ng match. Iminamatch lang niya ayon doon sa lookup array o yung range na pinili mo or binigay mo at naghahanap siya ng match doon sa lookup value. Okay, so alam mo na ngayon yung row. Alam mo rin yung column, okay? So, dito na natin ngayon pagko-combine yung dalawa. Ang index, ang alam mo lang ay row at column. Pero hindi mo pwedeng i-enter sa index yung, let's say, product code. So, yung product code, ngayon, pwede mo lang i-enter sa match function. At ibabalik niya sa iyo yung row. So, nakikita nyo na siguro yung kombinasyon ng dalawa. Since ang index natin merong row at column, at yung ating match nagbibigay ng row, so pwede nating ilagay yung match sa loob ngayon ng index. So, paano mangyayari yon? So, let's say, instead na magta-type tayo diretso sa ating match function ng SS012 o yung product code mismo, gumamit na tayo ng referencing katulad ng ginawa natin sa VLOOKUP. So, papalitan ko ngayon tong SS012. Okay. At ituturo ko tong cell na ito, which is kung saan natin i-enter yung gusto nating product code. Tingnan natin kung ano mangyayari. So, ganyan. So, since wala siyang laman ngayon, kaya NA ang labas. Ngayon, mag-type tayo ng SS013. So, binabalik niya rito 13. Okay, so 13, sabi nga natin minus 1. Ito. Okay. So, binabalik niya yung row number. So, ang gusto ko malaman ngayon, ano ang description? So, pwede ko ngayon gamitin yung index. Kasi yung index naman, mapapansin nyo, binabalik niya yung description. Kailangan mo lang sabihin yung row at saka yung column. Ngayon, sa index, alam mo na yung column. Kasi ang description natin ay nasa second column. Ang problema, hindi mo alam yung row. Kasi, kailangan mo malaman muna yung product code kung saang row, tsaka mo ngayon ibabalik yung corresponding description niya sa row na yon. So, in this case, binabalik nung ating match function 13. So, pwede mo ritong i-type 13. So, yung 13 na pinili natin ditong SS03 is actually tissues. So, ito ngayon yung index function natin. At ito yung match function. So, mapansin nyo, manually kong in-enter yung row dito, which is yun din ang laman ng match. So, bakit hindi ko na lang ituro or mag-referencing ako uli dito sa binibigay ng match? Para kung magbago yung match, magbabago rin yung index ko. Okay? So, palitan natin ngayon itong SS013. Gawin natin SS014.
015. Ayun. So, mapansin nyo, nagbago yung match at nagbago din yung index. So, pwede na natin siya i-combine ngayon. Since yung index nagre-refer sa match, pwede na natin ilagay yung match sa loob ng index. So, saan natin nilalagay ngayon yung index? So, mapansin nyo kanina, yung ating row, ito, row input, tinuro lang natin yung match function. Kung saan nandun. Ano ba laman ng G12? Ang laman ng G12 ay itong formula na ito. Yung buong formula na yan. Okay? So, ang gagawin lang natin, itong buong formula na to, yun na ilalagay natin doon sa index function. So, copyin lang natin yung formula. Okay. Puntahan ngayon natin ang index function, yung G12. Instead na ituro mo, ilagay mo na dyan diretso yung formula. Okay. So, checking lang kung tama ang tinuturo. G4, ayun. Okay. A22 of A48, ayan. So, pwede nating i-enter. So, hindi na ngayon dependent yung index dito sa column na to. Pwede na nating ilipat or pwede na nating diretsong makuha yung values dito nang hindi na kailangan to. So, pwede na nating i-delete yan. So, kung papalitan natin tong SS 012, so, mapansin nyo, nagbabago na rito yung values. So, pwede na natin gamitin ngayon ito, ilipat na lang natin dito. Okay? So, para hindi magalaw yung ating reference, i-copy na natin to. Okay? Type lang natin equals and then paste na natin para hindi magalaw yung reference. Okay. At dyan na natin makikita yung description. So, kung ta-type natin dito SS013, so, tissues, SS005, number 2, pencils. Ito namang nasa taas ay ang ating VLOOKUP, SS005, number 2, pencils. So, pareho sila. So, nagawa na natin yung functionality ng ating VLOOKUP gamit ang index and match. So, kailangan din natin ibalik yung presyo. Okay. So, ang babaguhin lang natin ay so, copy na naman natin yung ating formula. Let's say huwag nyo isama yung equals. Okay. So, mapapansin nyo, binabalik niya yung pencil. Kasi, kinopya natin ng buo kasama kung sinasabi rin kung nasaan yung column. So, papalitan natin ngayon yung column. Nasaan ba yung column? Etong 2. Yan yung column number. So, column number 2 is description. Kailangan natin ng price, which is column number 3. So, simpleng palitan lang yung ating column 3. So, ayan na yung price. Copyin lang natin yung formatting. Ayan. So, okay na. So, pareho na nating nagamit ang VLOOKUP at index and match function. So, pwede na natin i-delete ito. Okay. So, ano pa ang use ng index and match? Ang index and match, ang sabi ko nga, ay more powerful sa VLOOKUP sa kadahilan ng pwede mong
mag-search sa kahit anong column na hindi kayang gawin ng VLOOKUP. So, ang VLOOKUP nga, ang limitasyon niya ay dapat ang hinahanap mong values, in this case, product code, ay laging nasa kaliwa. Ngayon, kung gusto mong malaman ang product code base sa description, so hinahanap ko ngayon description, gusto kong malaman ang product code ng description na yon, hindi mo na pwedeng gamitin ang VLOOKUP dahil nasa kaliwa ng hinahanap mo ang values. So, yung number 2 pencils, nasa left side niya ay yung product code. So, ang ginagawa ng karamihan ay inililipat, for example, ang description, inililipat sa kabila ng product code para magamit mo ang VLOOKUP at makita niya anything on the right side ng VLOOKUP. Okay lang yon kung maliit lang ang inyong listahan, pero kung medyo mahaba-haba ang listahan, medyo matrabaho na. At sabi nga, ang raw data hindi dapat ginagalaw as much as possible. Kung inililipat-lipat mo ang lokasyon ng inyong raw data, magiging magulo na at may tendency pa na magkamali ka ng pag-copy, may mawala pang data o mabagong data. So, in this case, magandang gamitin ngayon ang index and match function. So, mapapansin natin, baliktarin natin ngayon itong requirements. So, ilagay natin ngayon dito ang description. Dito ang product code. At dito ang price. Okay. So, let's say erasers. Hanapin natin ang product code ng erasers. Ngayon, balikan natin yung formula rito kanina. Copy natin. Since same table lang naman tayo. Okay, copy. Equals space. Now, since yung match natin, ang lookup value natin ay nailipat na natin dito, which is ang location ngayon ay G10. So, palitan lang natin yung G10. Or ito, instead na i-type ko, turo ko na lang para makita nyo. Ayan. So, yan ang ating location ng bagong lookup. Okay. Ngayon, ang gusto nating ibalik, anong column? Diba? So, column, ang hinahanap nga natin sa match, anong column? So, hindi na siya A. Nasa description na tayo. So, ngayon, itong A na to, gagawin natin, or palitan na natin ang buo, imbes na retype na lang natin. So, piliin natin nasaan ngayon yung hinahanap natin. Na matatandaan nyo, yung sa match, hinahanap niya yung lookup value, tapos kung nasaan yung lookup value na yon, dito natin siya hinahanap. So, hindi na naman kasama ang header. Piliin natin ang buong column. Okay. So, tapos na tayo sa match function. Ngayon. So, tapos na tayo sa match function. So, 0 naman ang dulo. Hindi natin papalitan. Labas ngayon tayo dito sa index. So, ang index, okay, same table, A2C48. So, yung match, binabalik niya kung saang row. Ngayon, ang column, aling column ngayon ang gusto nating ibalik. Okay? Since kanina, ang binabalik natin sa description ay column 2, which is nandun yung description, ang gusto nating ibalik ngayon ay product code, which is column 1. So, kung i-enter natin to,
ayun yung product code. So, binaliktad lang natin. So, kung kanina, ilabas lang natin yung formula para mas naintindihan natin. Okay. So, kung titingnan natin mabuti, etong dalawang to, eto, so yung A2, A48 natin, kung maalala nyo, ay yun yung product code. Okay? Kasi yun yung hinahanap natin dito. Pinalitan natin siya ng B2, B48 kasi yun yung description. B. Okay? So, yun lang na iba. And then, doon sa match. Doon lang na iba sa match. Then, doon sa index, yung, kung maalala nyo yung dulong column, 2, kasi yun yung gusto nating ibalik, which is description. So, 2 dito. Dito sa baba, gusto nating ibalik product code, which is column 1. Ayun. Okay? So, binaliktad lang natin. And then, sa price, same lang no nasa taas, kaya lang since nasa ibang row tayo, copy din natin. Formula na to. Okay. At palitan natin ng column. So, ang column naman ngayon, kung nasaan yung ating price, ay column 3. So, wala na tayong papalitang iba kundi column lang kasi pareho lang naman doon sa katabi. Ngayon, ibalik natin yung values. Ayan. So, kung magbibigay tayo ng ibang description ngayon, let's say, kailangan nga lang eksakto yung inyong description. Okay. Glue sticks, let's say, plastic folders. Ayan, tama, 50. Ngayon, kung type natin ng hindi eksakto, yan ang lalabas. So, kailangan alam natin kung ano yung exact description kung ano yung nasa table bago natin maibalik yung actual na product code at price. Pwede mong gamitan ng data validation para hindi na kayo type ng type. At para hindi rin pangit na lumabas sa inyong result, ang NA, pwede nyo siyang gamitin din ng if error function, which is para na sa susunod na videos. Okay? So, ayan po ang ating gamit ng index and match function. So, again, combination ng index at match. Ang match, hahanapin yung values na binigay mo doon sa column din na ibinigay mo at ibabalik niya ang row number pag nakita niya yung values na yon.
At yung raw number naman na iyon ay gagamitin mo sa index function para ibalik mo kung ano yung laman niya ayon doon sa column naman na ipinili mo sa index. So, para hindi kayo mahirapan sa simula, I would suggest na i-breakdown nyo muna sa dalawa bago kayo mag-combine ng formula katulad ng ginawa natin kanina. So, i-breakdown nyo muna yung index, gawin nyo yung index functions, and then gawin nyo rin yung match function, and then unti-unti nyo siyang i-combine para hindi nakakalito. So mga kaibigan, ito po ang index and match function ng Excel. Maraming salamat po at lagi po kayong mag-iingat.